ganda ng araw today. Perfect para makita ang fairy tale castle na ito. Hello guys! Welcome back to our channel. Today, we are going to visit two castles, Neuschwanstein and Hohenschwangau. Tara, samahan niyo kami! Ang ganda ng araw at sleeping ang aming boy the entire journey going there. Tingnan nyo nga naman ang paligid, ang bundok at yung lake. Ang dami pang nagpa-paragliding. Eto na nga, Neuschwanstein Castle. Diba? Ang ganda! Dito nga pala inspired yung logo ng Disney. Kung nabalitaan nyo yun ha, that's how it looks. And here we are. Naglalakad na may ice cream. Paano ba naman kasi? Mainit ang sikat ng araw. O diba, happy siya? Ito yung town sa baba. And the horses, look at that. Ang lalaki. Yung una naming bibisitahin, yung Hohenschwangau. Ayan, may pa-hiking po siya. Bali, dalawang kastilyo na sa bundok, pero itong isa mas mababa. O diba may karwahe sa mga hindi kayang mag-hiking? Ito na nga, yung Yellow Castle. Ang ganda, diba? Ang boy, naka-lollipop. So, ayan ang view, diba? Ang lakas makaprinsesa pag nandito ka. For me, ito ang isa sa magandang season na bisitahin sila kasi yung mga puno, mga greens na maganda, mas dumadagdag sa ganda. Sa mga gustong pumasok ng castle, kailangan nating magpabook ng early sa mga tickets nila kasi dito sa mismong location hindi na tayo makakabili. Ang layon daw. So kami, dito lang kami sa labas, nilibutin lang namin. Ayan yung pila papasok. O diba, ang daming tao? At ayan ang swan. Ang cute, diba? Fountain siya. Other side of the castle. And now we're heading sa garden nila. Yan ang view. Yan yung lake na pupuntahan natin mamaya. See? Malaking fountain with lions. Ingat po, baka makagat. Another fountain. Ito ang bath area nila noon. So, pwede ka sigurong lumubjub dyan dahil medyo malalim siya.
we're going back to the ground, kung saan papunta naman kami sa kabilang castle. Hiking na naman! Eto na nga, lakad lolo at lola kaming ng daddy niya. Paano kasi medyo mataas to? Nakakapagod. Ayan yung mini falls from the mountain. Ayan na ang castle. Sumisilip na. At ang boy, naka-ice cream ulit. Sa sobrang init, hindi niya ma-resist. Now, pupunta tayo sa view deck nila. At ito ang view ng castle from there. Diba? Malayo pa lang. Ang lakas ng makaprinsesa. Lakad ulit papunta closer sa castle. Sa dami ng mga taong bisita dito, lahat po sila ay international. Iba-ibang lengguwahe ang maririnig natin dito. Ito yung castle. Pupuntahan natin yung main gate nila. Diba yung bagets, ibibigay sa'yo yung ice cream, papakagatin ka, babawiin din. Saya, no? And here is the front view. Ito yung main gate ng castle. Diba? Ang ganda! Pinagkagastusan talaga to ng dating king, kaya sulit naman na bisitahin ngayon. Puntahan natin yung likod. At ayan na nga yung view. Dito na rin kami nag-rest para mag-video. Diba? Ang daddy umakyat pa dyan. At mag-lunch. If you're enjoying seeing Neuschwanstein through Arkin's eyes, samahan nyo kami. For anyone traveling with a toddler too, we added the stroller and essentials we use. Baka makatulong habang nag-explore kayo ng mga castles like Neuschwanstein. O diba? Ayan ang view with lakes. Ang ganda, no? And now, ang magdaddy pumunta sa bridge connecting to the other mountain. Ito po ang sikat na bridge na pinupuntahan para mag-take ng pictures. Kasi dito natin makikita yung haba ng castle. Like that. O diba? Buwis buhay po dyan kasi napakaraming tao lagi. And every time na dumadami ang tao, parang umaalog ang bridge. Pero ang boy, ang tapang. Super brave. Yes! Stuck daw siya.
Nagpabuhat pa yan sa daddy niya habang nag-hiking sila kasi tinopak na. Ayan na nga ang topak. Ayan. So windy. Ganda, no? Pabalik na sila to meet me. Dumaan ulit sa same bridge. O diba, ang daming tao, lagi silang nasa gitna. And now may bago siyang hobby. May river daw and counting the locks. Ayun na, pabalik na kami. Going down. Eto na nga, yung view ng castle kanina. Eto ang museum. At yung lake na nakita natin kanina sa may castle. Dito maraming swan, maraming ducks. Pwede ring mag-boating. Diba yung sun ang laki, no? Kaya mainit. Playing show with stones. Ayan ang duck. Cute, no? And we would like to thank you for spending this moment with us. If this adventure made you smile, you're welcome to subscribe and join our next family journey. And always remember to spread love, kindness, and positivity. We're heading home now, guys. Thank you for watching again. God bless you all.